Venus? Without anything in this world, Oy. I believe that you will say. Hi, ano ba yan? Nag-ask ka lang naman ng advice o tips, may mag-aaway pa ata. Positive lang tayo guys, magpapasko pa naman. O, di ba? Yeah. Sure, ngayon. Mga tao ngayon, mainit ang ulo. Ilay mo na ako sa'yo. And one day, Ayaw naman siya. Ayaw nang manahimik. Hindi pa rin siya nang tumitigil. One day, Uulitin ko pala yung Karena. Kun ay, may basher ka na ate. Charis. Ito ba siya? Johanna din. Ate yun. Sino si Joanna? Who's Joanna? Who's Joanna? Joanna Hunana.